Paano kung ang isang bagay na nagbibigay sa iyo ng lakas ay siya rin palang dahilan ng kamatayan mo? At paano kung malaman mong libo-libo mo na itong nagawa, pero buhay ka pa rin? Ano nga ba talaga si Woo Jin? Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Pero bago tayo magpatuloy, sa nakaraang chapter, isang halimaw ang walang kalaban-laban na pinabagsak ni Woo Jin mag-isa. Pero hindi nila inaasahan na ang halimaw na iyon ay may sariling pamilya. At matapos ang lahat, may isang bagay ang pumukaw sa atensyon ni Woo Jin, ang kapangyarihan ng magic. At ngayon, samahan natin ang ating bida sa pagsisimula ng kanyang panibagong hakbang. Sinisimulan natin ang kwento sa isang panibagong araw na kung saan busy na ang ating mga bida sa kanilang pag-iimpake ng kanilang mga gamit. Dito, nag-request si Woo Jin kay Claire kung maaari ba siyang turuan ni Claire ng magic. Nagulat naman si Claire sa request na ito ng ating bida, subalit mabilis lang naman siyang pumayag na maging teacher ni Woo Jin. Habang nilalapag nila Claire at Woo Jin ang mga gamit na dala-dala nila, napaisip ang ating bida na ang dali naman daw pumayag ni Claire sa kanyang request. Nagsalita naman si Claire na actually daw ay nag-iisip siya ng bagay na maaari niyang ibigay as gift sa ating bida. Napatanong naman si Woo Jin kay Claire kung bakit naman daw niya ito naisip. Sumugot ng painis si Claire habang pinaparinig niya kay Jonathan na noong sandaling ang Mad Skull daw ay sumugod sa kanya, hindi nagdalawang isip si Woo Jin at iniligtas ng ating bida ang kanyang buhay. Hindi daw gaya ng isang lalaki dyan na kilala niya. Dagdag pa ni Claire na ang pagtuturo daw ng magic sa ating bida ay ang pinakamaliit niyang magagawa. Dugtong pa ni Claire ng painis na kung ang isang mercenary group na hindi man lang marunong magprotekta ng kanilang mga mage na isa sa mga pangunahing kaalaman sa labanan ay humiling sa kanya na turuan sila, ay madali lang daw niyang ire-reject ito. Subalit, iba naman daw kasi si Jin, mga Katoon Fam. Dahil sa mga parinig ni Claire, sumali na sa usapan nila Woo Jin at Claire si Jonathan at sinabing hindi daw pwede ang gusto ni Claire dahil alam naman daw ni Claire na hindi kayang aralin at matutuhan ang isang magic sa isang gabi lang. At bukod pa raw dito ay kailangan na daw nilang umalis sa village na ito sa loob ng 2 araw. Naiinis naman na sumigaw si Claire kay Jonathan na pwede naman daw na sumama na lang sa kanilang grupo si Jin. Nag-aalangan namang sumagot si Jonathan at sinabi na bakit naman daw sasama sa grupo nila na isang mercenary ang isang malakas na monster hunter na katulad ng ating bida. Dagdag pa ni Jonathan habang tinatapik-tapik ang balikat ni Woo Jin na ang isang matapang na wolf daw ay usually comfortable mag-isa lang. Nakakahiya naman daw na ang mga katulad nilang mercenary ay makikialam sa matagumpay na paglalakbay ng ating bida. Dahil sa mga sinabi ni Jonathan ay napaisip naman si Woo Jin at sinabi sa kanyang isipan na hindi naman daw talaga ganon ang sitwasyon kasi wala naman daw siyang kinalaman dito. Dugtong pa ni Woo Jin na parang pinaparamdam daw sa kanya ng lalaking ito na kailangan niyang iligtas ang kanyang sariling reputasyon kahit wala namang dahilan. Kaya naman napatanong tuloy ang ating bida sa kanyang isipan na kung dapat ba daw siyang magsabi ng maliit na kasinungalingan. Habang nag-aaway pa sila Claire at Jonathan, nagsalita na si Woo Jin at tinanong niya si Jonathan kung saan ba ang sunod nilang destinasyon. Sumagot naman si Jonathan at sinabing sa 4th Pioneer City daw ang balak nilang puntahan dahil may nabalitaan siya na mayroon daw malaking trabaho doon. Nagpalusot naman si Woo Jin na medyo halatang nagpapalusot lang na sa pagsabay niya kila Claire at Jonathan papuntang 4th Pioneer City ay sasamantalahin niya daw ang pagkakataong ito upang matuto siya ng magic. Subalit walang kaalam-alam ang ating bida na kasama pala ito ng plano nila Claire at Jonathan upang mapasama nila si Woo Jin, mga Katoon Fam. Pero hindi naman nagpahalata ang dalawa sa ating bida at masaya silang sumakay sa palusot ni Woo Jin. Napasigaw pa sa gulat na kuno si Jonathan habang tinatapik-tapik ang likod ni Woo Jin na nakakabigla naman daw ang pagkakataong ito. Nagsalita naman si Claire at sinabi na maganda daw ito para sa kanila na magkaroon sila ng isang maaasahang kakampi. At ganoon nga, mga Katoon Fam, ang susunod na destinasyon ng ating mga bida ay napagdesisyonan na. Nagplano si Woo Jin para sa sarili niya, nagplano rin si Jonathan at Claire para sa sarili nila. At hindi alam ng isa't isa. Magkatugma lang pala ang kanilang agenda, guys. Matapos nito, natapos na ng mag-impake ang lahat at nagsimula silang magtipon upang simulan na ang kanilang paglalakbay. Sasabay sa paglalakbay ng ating mga bida, guys, ay ang isang malaking halimaw na parang ang Ankylosaurus.
isang halimaw na sumailalim sa isang selective breeding na ginagamit for transportation at ito ay isa sa mga ilang halimaw na napaamo ng sangkatauhan. Dahil ngayon palang nakita ng personal ni Wujin ang halimaw na ito, ay namangha siya sa kanyang isipan at sinabi na ito pala daw ang Tarask na tinutukoy sa chronicles na kanyang nabasa. Dagdag pa ng ating bida na mukhang ginagamit ito ng mga tao bilang hayop na pangkarga imbes na kabayo. At napakalaki daw talaga nito, mo sir. At ganun na, sumigaw na si Jonathan sa grupo at sinabing magsimula na daw silang maglakad dahil mahaba-haba pa daw ang kanilang lalakbayin, mga Katoon Fam. Sa paglalakbay ni Wujin kasama ang grupo nila Claire at Jonathan, ay nag-aaral siyang matutuhan ng magic tuwing gabi kasama ang kanyang mabait na teacher na si Claire. Ang pagkatuto ng bagong bagay ay laging mahirap lalo na sa umpisa, mga Katoon Fam. Maraming dahilan din kung bakit mahirap ang pag-aaral at ilan sa mga ito ay umaabot pa sa dose-dose ng rason. Pero guys, ang pinakamahirap sa lahat ay ang mga bagay na nangangailangan ng paulit-ulit na pagsisikap. Sa lahat ng gawain, ay may mga bagay na ang pag-unlad ay posible lamang sa pamamagitan ng paulit-ulit na paggawa. Gayunpaman, masasabi natin, mga Katoon Fam, na mabagal ang pag-unlad sa ganitong bahagi. At sa ilang pagkakataon naman guys, ay maaari pa itong hindi umusad o ma-stagnate. Ang paulit-ulit na paggawa ng parehong bagay habang nasa state na maliit o wala man lang pag-usad kahit ginagawa mo naman ang best mo, ay talagang napakasakit. Ramdam na ramdam ko ito, mga Katoon Fam. Anyway, back to our story. Subalit iba naman daw kay Wujin dahil nasanay na daw kasi siya sa sakit na ito. Ang 12 years na sakit na tiniis ng ating bida upang makasurvive siya sa demonic realm ay nakatulong pa sa kanya upang mas dumatag pa siya ngayon. At ang paulit-ulit daw na paggawa hanggang sa gumana ito ay isang bagay na nakasanayan na niya daw, mga Katoon Fam. At gano'n na nga, na-sense na sa wakas ng ating bida ang mana. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toontime, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Natutuwa naman si Claire at sinabi habang lumalapit kay Wujin na ayun na daw at sa wakas ay nagtagumpay si Wujin na maramdaman ang magic. Napatanong naman ang ating bida na kung yung nakita niya ba daw ay ang mana. Dugtong pa ng ating bida na hindi niya daw inakala na aabutin siya ng 10 araw para maramdaman niya ang mana. Kaya naman masasabi niya talagang napakahirap daw nito. Nag-real talk naman ang ating bida ni Claire at sinabi ng babae na sa totoo lang daw ay mabagal si Wujin. Pero bumawi naman agad si Claire at sinabi na magaling pa rin naman daw ang ating bida, mga Katoon Fam. Dagdag pa ni Claire na may mga tao talagang walang talent pagdating sa magic na sa buong buhay nila ay hindi nila naramdaman ang mana. Dugtong pa ni Claire habang may kinuhang mana ink sa kanyang pouch at nilagay ito sa isang ink vessel na para naman daw sa kanilang second stage ay kailangan ng maghubad ng ating bida, mga Katoon Fam. Hindi ka masisisi, Claire. Kailangan nga naman. Matapos nito, nagsimula ng gumuhit ng isang mana awakening circle si Claire sa likod ni Wujin gamit ang mana ink. Dahil lahat ito ay first time kay Wujin, na-curious ang ating bida at nagtanong kay Claire kung ano ba ang ginagawa ng babae. Sumagot naman si Claire na gumagawa daw siya ng daanan para ma-inject niya ang kanyang mana paloob sa katawan ng ating bida. Matapos maguhit ni Claire ang awakening circle, sinabi niya na sisimulan na daw niyang mag-inject ng kanyang mana. Kaya naman daw ay subukan ni Wujin na pakiramdaman ito sa kanyang katawan. Mabilis namang pumayag ang ating bida, mga Katoon Fam. At gano'n na nga, whoosh! Biglang binalot ng liwanag si Wujin at naramdaman niya ang kakaibang pakiramdam ng malakas na pagpasok ng mana sa kanyang katawan. Habang patuloy na binabalot ng liwanag, ay napaisip si Wujin at nasabi na ang pakiramdam niya daw ngayon ay nasa ganap na ibang antas kumpara sa naramdaman niya kanina. At sa loob daw ng kanyang katawan ay nararamdaman niya na may dumadaloy na mas malapot pa kaysa dugo. Nagtanong naman si Claire sa ating bida kung kamusta naman daw si Wujin at kung nararamdaman ba niya ang mana. Sumagot naman si Wujin na oo at meron siyang nararamdamang bagay na dumadaloy sa loob ng kanyang katawan, mga Katoon Fam. Nagsalita si Claire at sinabi na nakamit na daw ni Wujin ang unang hakbang sa paggamit ng magic. May 3 pangunahing yugto daw sa pag-aaral kung paano gumamit ng magic. Ang una daw ay ang pagpapakiramdam ng mana. Pagkatapos naman nito ay ang pag-iimbak ng mana sa loob ng katawan. At ang huli daw ay ang paggamit ng magic. Dagdag pa ni Claire na since nagtagumpay na si Wujin sa unang bahagi, lilipat na sila sa pangalawa, which is ang pag-iimbak ng mana sa loob ng katawan, mga Katoon Fam. Kokontrolin daw ni Claire ang kanyang mana at ipapadala niya ito papunta sa puso ng ating bida. Dugtong pa ni Claire na dapat daw ay gamitin ni Jin ang pakiramdam ng pagpigil ng hininga para lumikha ng isang sisidlan sa loob ng katawan ng ating bida kung saan may imbak ang magic. Nakinig naman at nagsimulang sundin ni Wujin ang advice sa kanya ni Claire, mga Katoon Fam.
Kasunod naman nito ang pagsigaw ni Claire habang pinalalakas niya ang kanyang mana at sinabing magsisimula na daw siyang papuntahin ang mana sa puso ng ating bida. Subalit habang ginagawa ito ni Claire ay napunta ang kanyang isipan sa mental world ni Woojin at dito nakita niya ang isang halimaw na gamo-gamo na nahuli naman ng isang halimaw na praying mantis. At dito nang simulang magmukbang ang halimaw na praying mantis ang kawawang gamo-gamo mga ka-Toon Fam. Subalit habang nagmumukbang ang praying mantis ay bigla naman itong lumingon kay Claire. Kasunod nito ang pagpalabas ng halimaw ng maraming mata at lahat ng ito ay nakatitig sa mabait nating mage guys. Kinilabutan ka rin, di ba mga ka-Toon Fam? Dahil dito, kinabahan ng husto si Claire at napatanong sa kanyang sarili kung ano ba daw ang nakakatakot na enerhiyang ito. Nagkaroon naman agad ng fury si Claire, subalit naputol ang kanyang iniisip dahil sa kanyang pagkabigla. Ito ay dahil nagsimulang absorbin ng katawan ni Woojin ang lahat ng mana sa katawan ni Claire nang walang permiso ng ating mage mga ka-Toon Fam. Kaya naman nag-aalala si Claire at nasabi sa kanyang isipan na hindi niya daw mapigilan ang paglabas ng kanyang mana sa kanyang katawan at sa ganitong takbo daw ay mauubos ang lahat ng kanyang mana at mapapahamak siya. Buti na lang ay dumating ang Red Wolf at tinulungan si Claire na makalayo sa ating bida upang maputol ang koneksyon sa pag-absorb ni Woojin ng mana ni Claire. Nagtaka naman si Claire sa biglang pagdating ng Red Wolf, subalit naisip niya naman agad na baka daw na-sense ng Red Wolf na nasa panganib siya kaya dumating ito upang tulungan siya mga ka-Toon Fam. Mabilis namang pinuntahan ni Woojin si Claire at nag-aalala ang ating bida sa kalagayan ni Claire kaya naman tinanong niya ang mabait nating mage kung okay lang ba siya. Habang nanghihina at nagre-recover dahil sa pagkawala ng mana, napaisip si Claire sa kanyang nakita at sinabi sa sarili na ang kanyang nakita daw kanina ay ang mental world ni Woojin. Ang mental world mga ka-Toon Fam ay lumalabas kapag ang kapangyarihan at kalikasan ng isang tao ay nagkakaroon ng anyo at nagpapakita bilang isang mundo. At dahil nakadepende ito sa buhay na nararanasan ng isang tao, nagkakaiba-iba ang mental world ng bawat tao. Pero ang nakita ni Claire ay kakaiba, kaya naman napaisip si Claire na para magkaroon ng ganito kakilabot na presensya sa mental world ni Jin ay hindi na pinagpatuloy pa ni Claire ang kanyang pag-iisip at nagsimula siyang tumayo kasabay ng pakikiusap niya sa ating bida na sagutin daw siya ni Jin ng tapat. Dugtong pa ni Claire ng may pagkaalala na boses na kung may pagkakataon ba na kumakain ng internal core ang ating bida mga ka-Toon Fam. Nagtanong naman si Woojin kung ano ang tinutukoy ni Claire na internal core. Sumagot si Claire at ipanaliwanag niya sa ating bida na ang internal core ay ang crystal na makikita sa loob ng katawan ng isang halimaw. Dahil sa malinaw na paliwanag ni Claire ay nag-gets naman agad ito ni Woojin at ang tinutukoy ni Claire ay ang tinatawag ni Woojin na monster essence mga ka-Toon Fam. Kaya naman matapat na sumagot ang ating bida na tama daw si Claire at kumakain siya ng mga ito. Napasigaw naman sa pag-aalala si Claire sa kanyang nalaman at tinanong niya si Woojin kung kailan pa daw at kung gaano karami ang kinain ng ating bida. Simpleng sumagot lang naman si Woojin na nagsimula daw siyang kumain ng mga ito habang nagahan siya ng mga halimaw. Kaya naman daw tuloy-tuloy na niya itong kinakain sa loob ng humigit kumulang 10 taon na ngayon. Dugtong pa ni Woojin na kung tinatanong naman niya ang bilang ng nakain niya ay maaaring 1,000 na daw o baka nga 1,000 pa ang nakain ng ating bida guys. Dagdag pa ng ating bida ng may pagkataka na kung bakit naman daw ito tinatanong ni Claire at kung may problema ba daw sa ginagawa niya. Napasigaw naman si Claire at sinabing syempre daw may problema sa ginagawa ng ating bida mga ka-Toon Fam. Dugtong pa ni Claire ng may pag-aalala na kung ang isang tao daw ay kumain ng internal core, sila ay namamatay o kaya naman nagiging halimaw mga ka-Toon Fam. At doon, biglang tumigil ang lahat. Libo-libo na ang monster essence na nakain ni Woojin at ayon sa batas ng mundong ito, hindi dapat siya buhay pa. Ano nga ba talaga ang nangyayari sa loob ng katawan ng ating bida? Abangan! Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much mga ka-Toon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.